download na ano. Airplane mode to ha. Sige, Beng. Ang sarap tumira dito, Beng. Doon sa may duhat gusto ko doon. Sana yung ano, tay. Sabad na ba? Iba talaga ang ano kaya province life. Diba, oo. Ay, andun pala, te. Oo. Nasa bahay mo? Ay, nasa ano? Andun, te. Doon sa ano, dyan kanina sa may baba dyan. Anong oras na ba tayo? 6:30 pa lang pala eh. 6:30. Oh, yun, Kalasyaw! Let's get it on, Kalasyaw! Hindi pa, bro. Ito na yun. Pero mamaya-maya konti. Hintayin mo muna natin sila. Pierce! Yan. Guys, hindi ko muna ipamimigay si Luca. Ayaw ni ate. Yan. Sige, bro. Kas ba? Yung maano naman, malakas. Dito ka na kaya? Ganda effect nito. Oh, maganda yan, te. Yung okay siya dito yan. Okay dito, tignan mo. Tignan mo. Ah, okay. Ganda. Oo. Eh, kaya lang pag dumilim eh. Madilim na ba yan? Hindi pa. Hindi pa, no? Pag dumilim ng dumilim, Grabe tigan nyo ng gabi sa didilim lang. Ganda, no? Ganda. Then magkano tayo? Babalik na rin natin mamaya. Oh, don't forget to Subscribe. subscribe and press the notification bell. Ang galing na! Naglaingan! Woohoo! Oo, Beng, ganda. Oo. Andito na ang sekretarya ko. Ayan na. Ayan. Guys, like and subscribe po dun sa YouTube channel po natin, sa vlog ko po. Ayan na si Ate Leslie Salvador. Hi, Les. Oh, mahal na mahal ka na ni Manuel Cinco. Oh, kain ka muna. Oo. Magsi-shoutout muna si Kuya. Oh, magsi-shoutout pa ako. Mag-aantay pa ako dito. Antayin ko muna. Guys, habang nagkukwentuhan tayo, kain na kayo. Les! Si Manuel, hindi na makatulog-tulog. Ayun, tupig. Gusto mo ba ang tupig, idol? Jason Mateo? Sige. Kung makakauwi, message kita mamaya, idol. Naimbag nga gabi. Jackets 20 officials. Reggie Sarmiento. Hindi, madali na lang 'yon, idol. Pero may PM kita mamaya. Baka sige, Les, sasayin ko bukas pag-uwi ko sa Manila. Romeo Valdez, naimbag nga gabi. Kaya medyo dapat kanina ako
Zoom meeting lang kami sa ACES. Mayroon lang kami importanteng nag-usapan. Nako, Valdez Clarence. Di ako nakabili ng mais. Nakalimutan ko. Milo Cabingas from Manawag. Yan. Galingan nyo ha. Mamaya. Lakay! Lakay! Demi Sakari! Hindi ko pa alam, Lakay, kung magtuloy-tuloy na maganda yung inaano ng mga teams second week ng October. Sana nga magkaroon ng isa. Vincent Abillera. Sarap dito sa farm, sarap dito sa amin sa farm namin. Tahimik, mahangin. Sarap. Lalo kanina, mga bandang alas 5. Ang sarap ng hangin. O pag may nakita kayong kakaiba sa likod ko, huwag nyo na sasabihin sa akin ha. Na ako lang mag-isa dito. Oo nga eh. Brooklyn, Steve Nash, bagong coach. Lakay, Karag. Steve Nash, bagong coach. Al-Alya. Yan, oo. Tunukan to. Mabalin to karamidan tayo. No bilang mayat to tikwan, agnormal to jay new normal nga pinagbiag. Siguro no bilang ada aniniwan. Ana? Yan. Apang konto pa siya rin nagdi luglugaryo niya. Ano makita yumot? Talo Lakers mo? Vincent Caballera. Talo naman sila ng first round, di ba? Talo sila ng first game. Pero nanalo din sila. Wala pa yon. Wala pa yung first game na yon. Kahit nga 0-3, ano pa rin. Kasi Lakers yun. Ayan na. Presence na si Councilor Wilhelm Aquino. Brian Lim. Okay naman. Hindi, Lakers yun eh. Experience, LeBron James. Ano yun? Long ano yun? Long series yun, yung Lakers. Romeo Valdez, lakay 0-3 na ang Milwaukee. Kailangan ng Giannis ng Junmar. Sayang eh. Oo. May chance ba maglalaban championship kung sakali Lakers Celtics? Good evening, JV. At 45 maximum na lakay. Ng ikan mi lang 36,000 plus nga heads.
Amok ti dagita sa pugot. Ado ti pugot dyan nyo. Na kay Demi. Diyan ka kanarpaak. Agkakanarpaak nga ko. Agkakanarpaak nga natin. Kwati kawayan ng mga gangangin. Awan timulto, idol dito to yan. Oo, mayroon lang talagang tao, may kawayan. Kawayan Isabela, oo. Hindi, may ano din talaga ako, naniniwala din ako na may tao talaga na may third eye. Nakakita sila. Yan. Oo, ilang beses na ako pumunta dyan sa Tacloban. Si Big Daddy. Yan, kilala ko si Big Daddy. Si Boss Kenneth. Parehas lang. Nagaduti pa di ba aduti farm, nagadumot ti farm dita yan nyo. Amok ni Vice Mayor Perez Bani, di ba? Dita ti farm na. Vice Mayor Perez ti Alaminos. Hinayang, oh. Ba't ano ba nangyari kay Reggie Sarmiento? Brother kay Kyrie. Na-injured ba siya?